Yes! Enemy double kill! An yes! Enemy double kill! An enemy has... Sa Mobile Legends guide na ito, papakita ko sa inyo kung paano ko ginamit si Kimi. Kasama na dito kung anong ginawa ko nung nag-blade armor yung kalaban. Ipapaliwanag ko rin lahat ng decision making na ginawa ko. Pero bago tayo magsimula, gusto ko muna i-congratulate si Ren. Siya yung ating winner ng weekly giveaway. Kung gusto mo rin sumali sa weekly giveaway, ang kailangan nyo lang gawin, i-like ang video na to, mag-subscribe, tapos i-share nyo ang video na to sa kahit anong social media platform. Then, i-screenshot nyo, tapos i-send nyo sa Master the Basic Facebook page. Ilagay nyo na rin yung ID number nyo tsaka in-game name. Kailangan kumpleto gaya ng nasa example kasi ito yung required. Tapos samahan nyo na rin ng hashtag JustMasterTheBasics. I-announce ko ang winner every weekend. Kaya dapat tapusin mo ang video na to at kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati na rin yung notification bell. Okay, let's go! Kung papansin nyo yung lineup ng kalaban, Hellcurt lang yung kailangan kong iwasan sa laro na to. Hindi dapat makalapit sa akin yung Hellcurt. Kaya pinili ko yung sprint na spell para in case na mag-ultimate siya, mag-sprint na agad ako. Pagdating naman sa emblem, kaya nag-assassin emblem ako para sa bounty hunter. Kasi tinanong ko yung kakampi ko, sabi nila ako daw yung mag-mid lane. So ibig sabihin, makakagank ako sa ibang lane, makakuha ko ng gold. Ibig sabihin din, magpi-physical Kimi ako. Pero sa laro na to maganda rin yung Mage Kimi. Kasi isa lang yung Mage namin, so kung mag-Mage Kimi ako mas maganda. Para sa hindi pa nakakanood ng Marksman Guide ko, meron akong ginawang Marksman Guide para malaman mo kung ano yung mga ginagawa ng isang Marksman. Sa teamfight, sa laning, sa farming, lahat. So pwede mo munang panoorin yun kung hindi mo pa alam kung anong mga basic na ginagawa ng isang Marksman. Ngayon, ang priority ko lang dito is i-clear wave agad yung minions para makapag-farm agad sa jungle. Ngayon naging aggressive yung Kufra dito, masyado niyang minaliit yung damage ng Kimi kaya naharas siya. Buti maganda yung ginawa ng Valir, hinarangan niya yung mga damage para hindi ko na maharas ng tuluyan yung Kufra. Kung mapapansin nyo, hindi ko na hinabol yung Kufra kasi malapit na sa tower yon. Karamihan sa mga Kiming nakikita ko maglaro lalo na sa lower rank. Kapag nabawasan na nila yung kalaban, gusto nilang habulin hanggang sa tower. Akala nila mapapatay na agad nila. Tandaan nyo guys, pagkatapos nyo mga haras, back to farming na ulit. Okay na yung naharas nyo sila kung di nyo sila kayang patayin. Pinakamalaking advantage kasi kapag nagkikimi ka is sobrang bilis mo mag-farm sa jungle. Kung mapapansin nyo rin, hindi agad ako nag-level 4 kasi hindi nag-roaming item yung Johnson. Pero okay lang yan kasi Kimi yung gamit ko, Marksman. Pero kung mage yung gamit ko na kayang mag-kill, halimbawa si Lunox or Gusion, na kailangan mag-level 4 agad, maganda kung nag-roaming item siya. Isa pang advantage kapag naka-roaming item siya, mas mabilis siya magkakaroon ng gold. Gagawa ako ng separate guide para sa mga roaming items, para mas maintindihan nyo kung para saan nga ba yung mga roaming items. Dito, magkakaroon ng teamfight sa bot lane. Ang iniisip ko lang dito, i-pressure yung bot lane para kapag lumabas na yung turtle, pwede na namin kunin agad. Kung mapapauwi namin yung kalaban o kaya mapapatay namin sila, pwede na kami agad mag-turtle. Ang problema, namatay agad yung Johnson. Ang mali pa namin, masyado kami naging kumpiyansa. So, plano ko sana i-clear lang yung wave tapos back na, kaso nahuli rin ako. So, dapat yon pagkapatay pa lang sa Johnson, nag-back na agad kami. Namatay din dito yung Sast kapalit ng Kufra. Hindi naging pabor sa amin yung teamfight na yon. Possible pa na makuha nila yung turtle kung pumunta lang agad yung Hellcurt sa turtle. I-fast forward ko na sa mga boring na parts para mas mabilis tayo. Kung mapapansin nyo yung farm ko dito, lane minions, jungle, lane minions, tapos jungle. Tandaan nyo lang, bago kayo mag-jungle, clear nyo muna yung minion waves. Kasi mas malaki yung bigay na gold nun. Bukod doon, mas maganda kapag nagkikimi kayo, kunin nyo yung mga jungle creeps. Kailangan malasit nyo kasi kailangan nyo ng stock para dun sa jungle item.
Yun yung tinatawag na Raptor Machete. Yun talaga yung unang item ni Kimi kasi meron yung slow. Gagawa ko ng separate video tungkol sa kung paano ang mag-jungle. Kasama na yung jungle items, yung rotation, pati na rin yung jungle respawn time. Isa pang advantage kapag nagkikimi kayo, mabilis bumasag ng tower si Kimi. So ibig sabihin, kailangan bumasag din kayo ng bumasag. Priority mo sa simula, pag Kimi ang gamit mo is kumuha ng objective. So turtle, tower, crab, buff, lahat yun. Yun dapat ang priority mo kapag ginagamit mo si Kimi. Dito magkakaroon ng isang team fight. So napitas namin yung mga kalaban kahit wala akong ginawa. Dahil wala ganong masyadong team fight at hindi ako makakill, hindi magandang advantage yun para sa assassin emblem na pinili ko. Kaya sa ngayon, ang priority ko na lang is mag-farm, tsaka punuin yung stock ng jungle item ko. Kaya isa pang paalala guys, kapag meron kayong kakamping Kimi, huwag nyong lasitin sa kanila yung jungle creeps, kasi stock yun ng jungle item nila. Dito mapapansin nyo, susubukan akong patayin ng Chu. Kailangan ko lang dumistansya sa kanya yung hindi niya maabot sa akin yung first kill niya. At dahil nga wala na siyang first kill, ginamit ko na agad yung sprint ko para mapatay ko siya. So hindi lang dapat ako tamaan nung kick niya para mas mapatay ko siya. So nagamit niya yung kick niya dun sa Hayabusa, kaya napatay namin siya. Yun yung advantage guys kapag alam niyo yung skill ng kalaban nyo. Hintayin nyo munang gamitin nila yung skill nila bago kayo pumasok. Ngayon, kung mapapansin nyo mayroong team fight sa top, plano kong bumack up sa top. Kaso dahil hindi dumaan sa akin yung Kufra, mas pinili ko na lang na mag-back to farm. Dahil nga marksman ako, importante sa akin na makapag-farm muna tapos mamaya na sumama sa team fight. Pwede nyo rin gamitin yung ultimate nyo para makapag-farm. So yun yung advantage kay Kimi, mabilis lang yung cooldown ng ultimate niya, kaya pwedeng gamitin yun sa pagpa-farm. Kapag nagpa-farm kayo sa jungle, ang priority nyo lang is yung buff, tsaka yung crab. Kapag nag-respawn na yung crab, puntahan nyo na agad, lalo na kung naka-aband yung lane nyo. Kasi hindi kukunin ng kalaban yun kung nagde-defend sila sa lane na yun. Maganda rin na kunin nyo yung jungle creep nila para mabawasan din yung farm nila. Pero gagawin nyo lang yun kapag naka-abante yung lane. Sa laro na to, puro objective ang ginagawa namin kasi hindi ganun karami yung team fight. Kung gusto mo naman matuto kung paano mag-rotate, meron akong ginawang rotation guide na pwede mong panoorin. Dito, naging aggressive masyado yung kalaban, kaya nabubus namin sila. At dahil nga napatay namin sila, kailangan namin kumuha ng objective. Ang objective na kukunin namin syempre is yung tower. Lagi nyo tatandaan, priority nyo dapat is yung pagkuha ng objective, lalo na kapag naubos nyo na yung kalaban. Pagkatapos namin bumasag sa tower, nagkaroon na naman ng isang team fight. At dahil pa isa-isa yung pasok ng kalaban, mas madali namin silang napapatay. Hindi kasi sila sabay-sabay pumapasok. At dahil nga napatay na naman namin sila, kailangan na naman namin gawin is farm, kuha ng objective, tapos balik ulit sa farming. Dito, habang kinukuha namin yung Lord, sinubukan pa nilang i-contest. So nagkaroon ulit ng isa pang team fight at dahil nga kulang na naman sila, napatay namin sila. Iniisip ko dito hindi napapasok yung Hellcourt kasi nga patay na yung makakampi niya. Pero dahil sa likod siya nang galing at nahuli niya ako, wala na akong nagawa. Napatay din siya ng mga kakampi ko pero napatay din yung Johnson namin kasi wala nang buhay kaya napatay ng Valier. Kung mapapansin nyo, malaki na yung gold lead ko. At yung lowest gold sa amin, mas mayaman pa sa pinakamalaking gold sa kanila.
Yun yung advantage kapag puro objectives yung kinukuha nyo. Ngayon dahil masyado nang malaki yung lamang namin, nagiging aggressive na yung mga kakampi ko. Akala nila kaya na namin patayin kahit sino. Ito yung isang dahilan kung bakit nagkakaroon ng comeback. Kasi once na malaki yung advantage, nagkakanya-kanya na. Mas gusto na lang nilang kumil ng kumil. Pero ang dapat talagang gawin, kumuha muna ng Lord tsaka mag-push. Kung hindi kayang mag-push. Pero kung kaya namang i-push yung tower kahit wala pang Lord, mag-push na lang ng sama-sama. Habang hinihintay namin mag-respawn yung mga kakampi, so kailangan back to farming na naman kami. Dito, susubukan na naman akong patayin ng Chu. Kung naabot na naman ako ng first kill niya, baka mapatay niya ako. Pero dahil nga misprint ako, hindi niya ako agad-agad nahuhuli. At dahil din mahirap habulin si Chu, hindi rin namin siya basta-basta mapapatay. Hindi ko alam bakit tinuloy pa ng Kufra yung pagtalo niya dito, kahit wala na yung Chu. Ngayon dito ko rin napansin na naka-blade armor na pala yung Kufra. Nung kumonti na yung buhay ko, lumayo lang ako para makapag-ulti. Sa time na to, nag-iisip na ako paano ko kontrahin yung blade armor kay Kufra. Dinoble check ko pa kung naka-blade armor na ba talaga siya. Isa to sa malaking problema kapag nagkikimi. Dito, napansin ko na hinahabol yung Valier. So wala rin akong buhay, baka kombohin niya rin ako. Siguro hindi niya ako napansin kaya nagtago siya sa bush. Tapos nag-ultimate ako. Nung tinamaan siya, tsaka na ako nag-first kill. Hindi ko sinubukan lumapit sa kanya, baka kasi mapatay niya ako. Ngayon, naisip ko na mag-build ng isa pang lifesteal item. So, kung ano yung malakas na lifesteal, yun yung pinili ko. Ito yung tinatawag na Demon Hunter Sword. Para lang mas lumakas yung lifesteal ko. Susubukan ko kung gagana yung double lifesteal kay Kimi pang counter sa blade armor. So ngayon, bago mag teamfight, kailangan buuin ko muna yung item ko. Dito, nahuli ng kalaban yung Sun. So, sayang na naman yung Lord namin kung matatalo kami sa teamfight. Hindi ko din alam bakit pumasok pa yung Hayabusa kahit wala na yung Sun. Dito, susubukan akong hulihin ng Kufra. So, kung mapapansin nyo, masakit pa yung blade armor kasi isa pa lang yung lifesteal ko. Natanggal ko yung immortality niya, pero muntikan pa rin akong mamatay. Pagdating naman sa pagpili ng item, kung mapapansin nyo, pinili ko yung warrior boots para yung sa Hellcourt, tapos nag-double lifesteal ako pang counter sa blade armor. So, kung gusto mo rin matuto kung paano ang item build, meron akong ginawang item build guide. Yung part 1 tsaka part 2, magkakaroon din ako ng part 3. Pwede mong panoorin yun para mas maintindihan mo ang bawat item. Ngayon, dahil nabuo ko na yung double lifesteal, gusto ko nang subukan kung gagana ba to kay Kufra, kahit naka-blade armor siya. At dahil mataas yung physical defense ng Kufra, mas gusto ko mag-build ng physical pen na item para kahit papano mapalambot ko siya.
Dito, masyadong nag-overextend yung Hanabi. Akala niya wala kami. Kaya nung nahuli namin siya, napitas namin yung Hanabi, ibig sabihin nun pwede na kami mag-team fight. Nung nakita kong nahuli na ng kakampi ko yung kalaban, pinasok ko na rin agad. Kung mapapansin nyo, kapag ginagamit ko yung first skill, hindi gumagana yung blade armor kasi magic damage yon. At nung pumasok na yung Chu, doon ko nasubukan yung blade armor versus double lifesteal. Hindi ganun kalaki yung damage sa akin kasi nakaka-lifesteal ako. Maliban doon, medyo malambot din kasi yung Chu. Kung napansin nyo rin, malaki yung naging lifesteal ko sa creeps. Ibig sabihin, pagtapos kong umatak sa mga may blade armor, pwede akong humit sa creeps para mabumalik agad yung buhay ko. Hindi ko sinasabing double lifesteal talaga yung pang counter kasi marami pa akong dapat malaman. Okay din siguro yung mage build kapag nag blade armor yung kalaban. Pero tingin ko talaga, kapag merong blade armor yung kalaban, huwag nyo silang basta-basta i-hit. Mas maganda, gamitan nyo ng first skill ni Kimi kapag i-hit nyo sila. Ibig sabihin, kailangan nyong diskartehan talaga kung paano nyo papatayin yung mga hero na naka-blade armor kapag Kimi yung gamit nyo. Sana may natutunan kayo sa guide na to. At dahil umabot ka sa dulo ng video, gusto ko yung mananalo sa giveaway is yung umaabot sa dulo ng video. Para malaman ko kung umabot ka, kailangan sagutin mo yung tanong ko. Sama mo sa screenshot tapos i-message mo sa Master the Basics Facebook page. Kung papanoorin mo yung marksman guide na ginawa ko, ano-ano ang mga bagay na ginagawa ng isang marksman? Ang pinakamagandang explanation, siya yung mananalo sa ating giveaway. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.